Hello everyone! Ito na naman po ang inyong lingkod na si JV Like. Ang ating video for today is gagawa tayo ng ice cream. Ang flavor ay Milo. So, ang mga sangkap na gagamitin natin ay ang Alaska Crema, all-purpose cream. Ito. Dalawang 250 ml. And then, Alaska Condensada, sweetened condensed creamer, 300 ml. Ito siya guys. Tapos, gagamit tayo syempre ng Milo. Na 6 sachet ng Milo, 24 grams. Ayan guys. And then yung pang toppings natin ay yung KOPIKO cappuccino, choco granule dito sa likod. So guys, ito yung gagamitin natin. Ito yung pang egg beat, stainless steel egg beat. And then, ang una natin gagawin ay ilalagay natin itong all-purpose cream. So open muna natin. Ay, para siya na-prove. Ayan guys. Ayan natin lahat dito. Ang sarap papakin nito guys.
Grabe guys, pinagpawisan ako dun dahil wala tayong mixer. Nasira yung mixer natin kasi nung gumawa kami ng pastillas, pag mix namin, ayun, nabali. So, hindi pa kami nakaka-order ng pang-mixer. So, ito munang egg, pang-beat ng egg yung ginamit ko. So, tapos na siya, ayan. Ita-transfer na natin siya dito sa lagayan. Siyempre, kailangan parang lagayan din ng ice cream. Selecta! Ayan. Super thick. Pero hindi siya, wala siyang laman, guys. Ginamit ko lang to. Ay, gagamitin ko lang to, guys, para, kunwari, ice cream na ice cream na natin. Ice cream naman eh. Pero, syempre, mas maganda yung nasa lagayan siya ng ice cream. Ita-transfer ko na siya. Cappuccino. So, konti lang guys. Bigyan lang natin siya konti toppings dito sa taas. Yan, para maganda yung presentasyon. Gamitin natin tong choco granule ng KOPIKO. Para mas cute siyang tignan. Parang cookies and cream. Okay. So, i-cover na natin. So, ayun guys. Nilagay ko na siya sa ref para manigas siya. And tomorrow, papakita ko sa inyo kung anong nangyari dun sa ginawa natin. Experiment na ice cream. Sa toppings niya, yun yung KOPIKO na ang flavor niya is cappuccino. Masarap siya. Nag-ano yung lasa niya kapag matamis at medyo mapait ng konti. Parang chocolate. Parang dark choco ang dating. So, yun guys, tomorrow, kukunin ko yun para makita natin kung anong lasa. Lasahan natin kung masarap siya and first time ko lang gumawa nun na merong MILO, na merong cappuccino. Yun na nga. So, tomorrow, pabalitaan ko kayo kung ano yung naging nangyari dun sa ating ginawang ice cream. So, okay. Come on.